Hello guys, welcome to my channel. This is Hilot of Digos City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, may gabi guys. So, naghilot ko karon guys kay Madam, no? Kay ngalay kayo ya mga katiilan, ay mga tiil ngalay, no? So ayan, no. Ito dadalay ba sa magpa-condition si Madam. So ayan. So siyempre, tabangan na to si Madam mga ayon. Inabanan sa pagkampo sa Ginoo og siyempre sa tanang mundo order mapahilot sa kuha manikamot kung mamaayong utog sa kuha ang mahimo kay natin pamagis kawasan trabaho tayo. Of course sa karon lang gyud nakakita ninyo video, no, kung bago lang gyud nakakita ninyo video guys, please kung kag traditional Hilot, please po subscribe, click lang ang bell button para update guys sa gina-upload ng mga adlaw. Comment, like, and sa comment lang mo guys kung may mga pangutana kabayan sa inyo ang ginapamatis kawasan hangtod karon, wala gihapon mamayo. Comment lang basi makatabang ta, ayan, taga Digos City ko guys. Ayan, of course shout out po sa ko ang followers sa akong Facebook page, ayan, Eric Hilot ang traditional. Of course shout out po sa ko ang subscribers sa akong YouTube channel, Eric Hilot. Ayan, of course shout out sa top 3 countries viewers na po guys. Number 3, United States. Number 2, Indonesia. Siyempre number 1, Philippines. Maraming salamat. At siyempre, shout out po sa lahat ng mga OFW. Ayan, so maghilot ako guys sa lahat ng mga viewers na po, sa lahat ng mga comment. Maraming salamat. God bless po.
Ay, sa kakek. Ay lang ako ada. Sama. Naplay na lang.